Yung ganitong kasanayan guys ng paggawa ng magandang lupa ay kailangan ay matutunan po natin ano. Pag-usapan natin ngayon guys ay kung paano tayo makagawa ng magandang lupa, pataba o kaya yung tinatawag na compost para sa ganun ay makapagtanim tayo o gumanda yung ating halaman katulad po nito guys. Ano hanay nyo po nakikita? Ano po? Yung ganitong kasanayan guys ng paggawa ng magandang lupa ay kailangan ay matutunan po natin ano. Sapagkat kahit sa ganitong mga paraan lang ng ating pagtatanim, kahit sa ganitong mga plastic bottle lang, ay makakapagtanim po tayo ng halaman na kahit hindi na natin kailangan ng malaking espasyo. Ibig sabihin, kahit sa ganitong plastic bottle lang, kahit sa mga timba lang, ano, sa mga paso lang, ay pwede na po tayong makapagtanim ng gulay guys. Ang kailangan lang ay kailangan ay maalam po tayo kung paano ang paggawa ng lupa. Sapagkat yung lupa po ang nagkakatalo sa ganitong mga pagtatanim ano. Katulad dito ng aking tinanimang guys ano. Ito po ay tinanimang ko po ng lettuce ano. Nung na-harvest ko po yung lettuce, tinamnan ko ulit ng ganitong mga halaman ano. Ito po ay tinatawag na pachoy. Ano, ang tawag po rito pachoy, hindi po pechay guys, ano, pachoy po ang tawag dito, singkang ang tawag, ano, ito yung maganda guys, kahit na maliit lang yung lupa niya, ano, sapagkat yung lupa niya, ito po ay maganda, maganda po yung kanyang lupa, ano guys. Yan. Ito yung mga pachoy na tinatawag, ito naman yung mustasa. Yan. Ito po yung spinach guys, ano. Spinach po ito. Ito yung aking pong tanim guys na kangkong sa isang paso. Ito ay sapat na para sa aking pong sambayan guys, itong kangkong isang paso na ito. Ito na mga aking harapan guys ay tinamnan ko siya ng mga mustasa, pichay, at saka yung pong singkang na tinatawag ano. Dati itong aking harapan guys ay tinatamnan ko ito ng halaman. Subalit yung halaman ay hindi naman nabibili gaano at hindi ko siya pakikinabangan. Kaya ang ginawa ko ay tinamnan ko siya ng halaman ano. Yung mga paso na yan, tinamnan ko ng mga gulay ano. At hindi lamang yung pichay, yung mga madadaling tumubo, kundi maging yung ampalaya, yung kamatis at maging yung talong ay nakapagtanim na rin ako dyan sa aking harapan. Ibig sabihin guys ay kapag pre-practice natin yung ating sarili sa ganitong pagtatanim ay hindi na tayo aasa pa sa iba o kaya sa ayuda, basta maalam lang tayo kung paano gumawa rin ng magandang lupa. Ito yung lagayan ko ng compost guys, ano ha, lagayan ninyo po nakikita. Ito po yung mga damo, ano, dito ko po binubulok yung mga damo, ano, yung pong mga pinagbalatan, ayan katulad po nito, mga pinagbalatan ng gulay, ano, dito ko po nilalagay lahat yan, guys, ano. Yan ay tinatabunan lamang po ng lupa, guys, ano, yung ganito, hanggang siya ay mabulok na, ano. Pag nabulok na po yan ay nagiging pataba na po yan at yan ay mainam, maganda po yan sa halaman. Ano, gaya po nakikita ay tinutubuan na po siya ng ampalaya yan. No? At yung kalabasa. So yung mga pinagbalatan mo na mga gulay dito ko po binubulok. At ito ang ginagamit ko rin guys na aking pong pataba sa aking mga halaman. Lagyan po ng lupa yan, mag-aaluan mo pag nilagay mo yung mga gulay riyan, yung mga damo, ano, tatabo na mo ng lupa guys, ano, at yan ay didiligan mo araw-araw hanggang sa mabulok na.
kung nabulok na, ay patutuyuin mo na siya, guys, ano, at yan ang magiging pataba mo na. Yan ang compost na nang tinatawag, guys. Para dito, guys, ano, ito po yung mga pinagmaweran ng damo. Ano, ito po ay kinuha ko siya, ano, pinagmaweran ito. Ito po ay binubulok ko, guys, ano, hinahalo ko dun sa aking compost, ano. Alam niyo po ba na kapag ito po ay nabulok na, ano, nagiging pataba na siya. Kaya ang ginagawa ko ito, guys, ay tinatambak ko dun sa mga puno ng aking halaman. Kaya na yan, yan. Sa aking ampalaya, yun, dito sa aking sitaw. Yan, sitaw. Yan, inilalagyan ko siya ng mga nabubulok na ganito, guys. Mga damo. Once na ito po ay nabulok, nagiging pataba na siya ng mga halaman. Kaya ito ay mainam na ihalo mo sa compost din, sapagkat pag ito ay nabulok na, yun po ang nagiging pataba na siya, guys. Ito, guys, hinalo natin yung mga damo rito, ano, yung mga pinagbalatan natin, yung mga balat ng itlog, yung pinagbalatan ng mga gulay. Lalagay natin yan. Pag nailagay po yan, guys, ano, lalagyan natin ng lupa. Ito. Yung galing sa kanal. Ito natin. Ito, pinili ko ito at tinanggalan natin ng mga medyo mga bato, ano, para maganda siya. Tsaka yan ang ihahalo natin. Yan ang gagawin natin compost, guys, ano. Compost natin yan. Tatakpan natin, guys, para pag umulan, hindi siya gaanong nabababad sa ulan. Ano? Pag tag-init naman, yan ay dinidiligan lang sa loob na isang araw, didiligan mo yan para mamasa-masa at mabubulok yung inilagay po natin. Kaya yan ay tinatakpan ko, guys. Tingnan natin, guys, kung gaano kaganda yung ating kinompost na mga nabubulok na mga damo, nabubulok na mga gulay, ganito mga balat ng itlog. Ano? Ito siya, guys. Ano? Napakaganda po ito sa halaman, guys. Ano? Yung mga ganito nabubulok na siya. Napakaganda sa halaman. Oh, tingnan niyo ang palaya na tumubo na siya dyan. Tayo kalabasa. Lilipat natin yan. Ito yung balat ng itlog, guys. Ano? Ito ay napakainam sa compost, guys. Ano? Sapagkat ito yung masustansya. Yan. Yeah.